Hi guys! Welcome to my channel. Please don't forget to like and Subscribe. mag-unboxing kami ng pang Samgy guys. Tawag dito. Korean stove. Korean stove to eh. Nasa nakalagay. Tingnan natin guys kung anong itsura ng unboxing namin. Ano ay ba yung balot? Hindi ko lang dali eh. Baka kinuha yung ano. Baka kinuha dito ang kain na yun. Nag-order kami ng ng Korean stove. Tingnan niyo po yung Alipid mo yung yung cover balik mo. niya. Yung kanyang kahon na yung kahon niya. Sumay ka. Sumay. Tapos pwede yung ibalik. Sumay pa mo pa. Amo. Sumay. Kanyan. Barbecue botanic stove. Lagi ba yung sticker? Sige tayo. Dapat pagbalik niya, hindi lang ako kain. Ano sirang kakain. Kuha mo ganun. Ayan guys. Ito guys. Ito pala siya. Hindi ko alam po. Portable gas stove. Portable gas stove siya. Guys, hindi ko. Wala kaya bitang kayo. Di ba sa kita? Wait lang. Break. Ito guys. Instruction. Alayo. Hanapin. Alayo. Alayo. Di ba meron atin yung kain to? Set dito, set. Na-scam kami guys. Set yung binili namin. Tingnan. Tingnan nyo guys. Check mo na kita. Andiyo pala yung cellphone na yun eh. Okay, thank you. Oh, wala din siyang ano guys. Asan din yung antay tangkain na layo. Gas stove. Sasali ka pa. Sali ka pa. Ano bubulat din niya? Ito guys. Sulta ko niya. Wala siyang gas. Bibili pa ako ng gas. Oh. Guys, ito siya. Hindi pala siya pang Samgy. Kasi wala siya sa taas. Hindi ko alam kung gagana Pwede ka ito sali mo guys. ang tanong. What yan? Hindi ko alam gamitin to guys. Ito. Sa halagang 444. Pero ay, alam ko is-set yung binili ko, but wala din siyang gas. Wala siyang gas. Yung saling. Tang Ay, hindi kaya. ko din. Hindi ko lagi yung balo. Gas. Gas lock. Alay pa mong gas eh. Ayan guys. Ganito guys ang aming Maka ko namin yun. sabi may pakin. Hindi ko lang. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye na ko. Bye. Bye.